Pakistorya man, no? Kasi pinakatil ko si Rumor nga alleged nga naglako ka ti droga. Nagkakla ko sa... may nga acid da. Amo ka acid di jay. Amo ka kita sa epit ti Rantala. Hindi may jibalay. Bigla damit lang nga si Mampet di polisen. Nagtaray dari acid da. Jadi kinonsider na gana. Dakmamin nagamatan eh. Iwan, isara di arwang na pandemik. Pandemik, tinutoktaran ni karwar di arwang di balay. Wanda ginabugabon, so di natukla di tinuktaran na di probability naganda pulis. Ano pa na tinuktaran ni Apo Ventura. Umamit ka dito ko ada, sabi baga bypass, sabi nag-impressor dito murmur na kanya ako. So paglikod mo nga naglawakat siya mo. Well, awa siya. Ano pinagpaiswan na nga aday ti grupom ti droga o drug group ti Lost? Ang grupo siya ti drug group dito. Ngayon magusasar ka, sir? Well, hindi. Kaut na o di, sir? Pinagusan mo doon. Okay. Sige. So, ano't makunam, sir? Dito pa ng tiliw daging ka nga bypass operation? Siguro na pagkasal rin nagalanda. Ako, dahil ako, hindi ko nga nagkasati, pinungadaya. Okay, sir.